Let's talk about Him. Let's Him for Him. This is Christ Talks. You are listening to the Tagalog version of the story of redemption, written by Ellen Gold White. It is a reviewed story of man's creation, his fall into sin, and how Christ redeemed the human race. Kasaysayan ng Pag-asa, 15 kabanata, ang bagong pasimula. Nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na. Dinalisay ng apoy na tumupok sa mga masasama ang lupa. Nalinis na ang bawat bakas ng sumpa. Walang impyernong nagliliyab magpakailanman na magpapaalala sa mga naligtas sa kinahinat na nakasalanan. Isang paalala lamang ang matitira. Tataglayin ng ating manunubos magpakailanman ang mga bakas ng pagkapako sa krus. Sa kanyang ulo, mga kamay at paa ay naroon ang mga bakas ng kalupitang ginawa ng kasalanan. O tore ng kawan, na burol ng anak ng babae ng Zion, ito sa iyo'y darating, ang dating teritoryo ay darating. Nabawi ni Kristo ang kahariang nawala dahil sa kasalanan at maghahari rito ang mga tinubos kasama niya. Mamanahin na matuwid ang lupain at maninirahan doon magpakailanman. Ang takot na gawing material ang hinaharap na pamana ng mga banal, ang siyang nagtulak sa marami upang bigyan ng espiritual na pakahulugan ang mismo mga katotohanang nag-aakay sa atin na ituring ang bagong lupa na tahanan natin. Tiniyak ni Kristo sa kanyang mga alagad na siya'y umalis upang maghanda ng lugar para sa kanila. Yaong mga tumatanggap sa mga turo ng salita ng Diyos ay hindi magiging lubos na mangmang tungkol sa makalangit nilang tahanan. Gayon may sinasabi ni Apostol Pablo, hindi nakita ng mata at hindi narinig ng tainga at hindi pumasok sa puso ng tao ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa kanila na nagmamahal sa Kanya. Hindi sapat ang salita ng tao upang ilarawan ang gantimpalang ito. Malalaman lamang ito ng mga talagang nakakita rito. Walang may hangganang isipan ang makakaunawa sa kaluwalhatian ng paraiso ng Diyos. Sa Biblia, ang pamana sa mga naligtas ay tinatawag na bayan. Aakayin ng dakilang pastol doon ang kanyang kawan sa mga bukal ng tubig na buhay. Ang puno ng buhay ay namumunga buwan-buwan at sa kapakinabangan ng mga bansa ang mga dahon. Naroon ang mga kristal na batis na walang tigil ang pag-agos at sa tabi ng mga ito ay ang mga umuugoy na puno na nililiman ng mga daang inihanda para sa mga natubos. May napakagandang mga burol sa dulo ng napakaluluwang na kapatagan at makikita ang matatayog na tok ng kabundukan ng Diyos. Sa lugar na iyon, sa tabi ng mga batis, ang bayan ng Diyos na napakatagal nang may manlalakbay at lagalag ay makasusumpong ng tahanan. Naroon ang bagong Jerusalem. May kaluwalhatian ng Diyos, ang kanyang ningning ay katulad ng isang totoong mahalagang bato, sa gaya ng batong jaspe na malinaw na gaya ng kristal. Ang sabi ng Panginoon, ako'y maggagalak sa Jerusalem at maliligayahan sa aking bayan. Ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao. Siya'y maninirahang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Ang Diyos mismo ay makakasama nila at siya'y magiging Diyos nila. At papahiri niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan. Hindi na rin magkakaroon pa ng pagdadalamhati o ng pagtangis man o ng kirot man sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na. Hindi na magkakaroon pa ng gabi sa lungsod ng Diyos. Wala nang mga ngailangan o maghahangad na magpahinga. Wala nang pagkapagod sa paggawa ng kalooban ng Diyos at pag-aalay ng papuri sa kanyang pangalan. Lagi nating mararanasan ang kasiglahan ng umaga at hindi na magwawakas pa. At sila hindi nangangailangan ng liwanag ng ilawan, ni ng liwanag man ng araw, sapagkat ang Panginoon Diyos ang magbibigay liwanag sa kanila. Mapapalitan ang liwanag ng araw ng liwanag na di nakasilaw, ngunit labis na nakahigit ang liwanag kaysa sa katanghaliang tapat. Ang kaluwalhatian ng Diyos at Kordero ang siyang liwanag sa lungsod.
Lalakad ang mga tinubos sa kaluwalhatiang walang araw sa walang hanggang araw. At hindi ako nakakita ng templo roon, sapagkat ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero ang siyang templo roon. Ang bayan ay may tanging karapatang makipag-usap ng malaya sa ama at anak. Ngayon malabo nating nakikita sa isang salamin. Nakikita natin ang larawan ng Diyos na naaaninag sa ginawa niyang kalikasan at sa pakikitungo niya sa mga tao, gaya ng isang salamin, sapagkat makikita natin siya na mukhaan sa panahong iyon, na walang nakapagitang tabing na nagpapalabo. Tayo'y tatayo sa kanyang harapan at pagmamasdan ang kaluwalhatian ng kanyang mukha. Masayang pag-aaralan doon ng mga may immortal na isipan ang mga kababalaghan ng lumilikhang kapangyarihan at tumutubos na pag-ibig. Wala nang malupit at mapandayang kaaway na manunuksong kalimutan ng Diyos. Bawat bahagi ng isipan ay susulong, bawat kakayahan ay madaragdagan. Hindi ikakapagod ng isip o ikauubos man ng lakas ang pagtamo ng kaalaman. Maipagpapatuloy ang pinakamalalaking proyekto, maaabot ang pinakamatatayog na pangarap, matutupad ang pinakamatataas na ambisyon, subalit meron pa ring mga bagong tugatog na aakyatin. Kababalaghang kamamanghaan, katotohanang uunawain, layuning nangangailangang gamitan ng kapangyarihan ng isipan, kaluluwa at katawan. Sa paglipas na walang hanggan, maghahatid ito ng mas masagana at maluwalhati pang mga kapahayagan ng Diyos at ni Kristo. Kung paano sumusulong ang kaalaman, lumalago rin ang pag-ibig, paggalang at kaligayahan. Habang higit na natututo ang mga tao tungkol sa Diyos, lalo rin naman nilang hinahangaan ng kanyang karakter. Habang binubuksan ni Jesus sa kanila ang kasaganaan ng pagtubos at ng mga kahangahangang tagumpay na nakamit sa matinding pakikipagtunggali kay Satanas, ang puso ng mga tinubos ay lalo namang pumipintig sa mas maalab na pagtatalaga. At nang kinakalabit nila ang kanilang mga gintong alpa, mas mahigpit na hawak at milyong-milyon at libo-libong tinig ang nagsama-sama upang ilakas ang makapangyarihang awit ng papuri. At ang bawat bagay na nilalang na nasa langit at nasa ibabaw ng lupa at nasa ilalim ng lupa at nasa ibabaw ng dagat at lahat ng mga bagay na nasa mga ito ay narinig kong nagsasabi, sa Kanya na nakaupo sa trono at sa Kordero ay ang kapurihan, karangalan, kaluwalhatian at kapangyarihan magpakailanman. Wala ng kasalanan at mga makasalanan. Malinis na ang buong sansinukob ng Diyos at nagwakas na ang dakilang tunggalian magpakailanman. Subscribe for more updated episodes on Christ Talks and share it to your friends. God loves you and He truly cares for you. Time is precious and is running out. Eternity beckons all of us and it won't be too long. Jesus is coming soon.